Philippines, good evening. Naimbag na rabi, masantoy sa salabi, si kayo amin. Maya pa bengi keka, marahay na banggi sa inugabos, maupay nga gabi, haayo nga tanan dida, maradyaw nga dayom sa idyo horot. Buenas noches, bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum, warahmatullahi ta'ala barakato. Mayong gabi sa Tibok Luzon, Visayas, Mindanao, up to Philippines, Sabah. Ito po inyong programang Republika, ako si Eric Espina. Matagal po tayong napatid sa ating mga programa, subalit digital na po itong ating MyTV, itong ating programa. At tamang-tama, kaning atong programa kay nagsugod ta, panahon naman sa pangulitika, siyempre ang atong unang guest yun, usa ka matawag natong first nominee sa party list nga ALSA Bisaya. So nalipay ko, masaya po ako. We're very happy to have Ed Katarungan. Good evening, Ed. Good evening, Sir Eric. Good evening sa mga viewers o sa tanang followers daning ato ang MyTV. Yes. Yeah. O sa imong programa nga Republika. Yes. Ed, let me ask you, ALSA Bisaya. Before I ask you about the background, your programs, who are the people involved in this, katong wala kailan mo, yung mga hindi nakakakilala sa iyo, baka magtatanong muna. Kasi ganun tayo sa mga Pilipino. Yeah. Sino ba ito si Ed Katarungan? Who is Ed Katarungan? Yeah. Well, ako, ang akong roots is from Cebu, father and mother side, sa north area. Bugo ang akong papa, ang mama nako sa San Remigio. Then, nag-migrate si papa sa Northern Samar. Then there, I was elected as Kabataan Barangay Federation President, 1985. Kami ang last batch. Then, after that, I was employed sa munisipyo, Municipal Secretary, Municipal Civil Registrar, San Vicente Northern Samar. Then, I was hired by the office of former Senator Gloria Macapagal Arroyo. Okay. Sa opisina niya. Then, sa Vice President na siya, nakuha ta, empleyado, hanggang sa Malacanang siya. 2008, I was appointed as Assistant Regional Director sa Region 7, LTO. Okay. 2010, December, I was transferred to Eastern Visayas, Region 8. Okay. And the same position, ARD, Assistant Director, LTO. 2013, I was appointed as Regional Director, Eastern Visayas, LTO. Up to 2019, nag-optional ta. Then, but prior to that pag-out na ko, I already organized this organization, ALSA Bisaya. Okay. 2016. Sa 2016? Okay. Kuan, before we focus on ALSA Bisaya, why did you get involved? Why were you in KB? Why were you Kabataang Barangay? And then, I don't want to use the word pushed you, but what inspired you to go into public service or government service? Well, before, kuan magugo kanang mahilig ko sa pag-eskwela na ko kanang debate. Okay. Tuon na ning mga partig balaod. Gikuha ko sadto sa as youth speaker ni former Congressman Emil Ong. Okay. When I was still 17 or 18. When he ran for Congress. Okay. Assemblyman pa man sadto. Oo. Then after that, nagkanay election, madali man lang ito makumbinsi nga. Kaysa ito may butusay. Ang eleksyon sa Kabataan Barangay, hansap lang. Nomination, 1985. Okay. So I was nominated and elected as Kabataan Barangay Chairman sa among barangay dito na sa Samar. Okay. After that, gikausap ko sa atong mayor nga, in fact, dito mayor, among amigo, to run for Kabataan Barangay Federation President sa among lungsod. Okay. Akong kalaban na to, anak sa mayor. But I won the federation. So, monitor na mo kung kay mahilig ko na ng mahilig ko sa to get involved on public mga community services. Okay. Di na nagsugod ang akong himo kong advisor sa ato ang mayor, kanang mayor na mo karon, Mayor Luñesa. Then
my father also ran for public office dito sa Ngunang Bayan. In fact, he is the vice president now in our town in San Vicente Northern Samar. So, orientra na ko na ng suro serbisyo at tabang-tabang. Then, ang akong anak karon nga ni, incumbent vice mayor sa dito, sa among lungsod. Second term niya, he is running for mayor now, karong Mayo. Ang among mayor last term will be the vice mayor for my son. Okay. Ang akong anak po nga usa, ang eldest na ko is also, dati pong iski chairman dito. Kung ang yun, medyo, ang among lolo manggod sa father side, ang mother side na ko, medyo may lahi nga, puro politiko, pero kuhan ko lang, sa barangay lang, nga level. Pero kuhan nagig ko, intra na ko pirmi sa organizing, inana. How did you get involved with Vice President Gloria Macapagal Arroyo and then eventually President Macapagal Arroyo? Well, when I was the kuan, I was designated as the Secretary General of the Peasant Alliance of Samar and Leyte. Yung grupo ng mga farmers, mga rebel returnees, then fishermen. Pirmi may mag-seminar sa Manila. I was one of the representing Region 8 sa mga patawag sa agriculture. Okay. Oo, and other kuan. Basta doon ay mga sa BDNR. Pirmi mi. I was able to meet the president of the one organization, si Camimo Palomira, Okay. from Oriental Mindoro. And he is a very close friend of former General Manager Ed Manda sa airport. Okay. Then, nag-usap sila. That time, Ed Manda is the chief of staff of Senator Gloria Macapagal Arroyo. Okay. So, nagsabi siguro si Juan na ito, pwede nating makausap na pwedeng mag-organize. Oo. I was requested by JM Ed Manda to join their groups in preparation for the vice presidential election. Okay. So, ginganto ko sa among lungsod sa Samar. Where were you assigned in terms of the vice presidential bid of Gloria Well, Macapagal Arroyo? sa organizing ko, sa ground, All sa over masa. the Philippines? Yes. Dito ko na-organize. Or you did not focus in your area or in your region No. alone? All over? Yeah. O, pag unsay lang, mayon sila nga, dito ka nga itong probinsya, I go there. Okay. Oh, but, ang start gid sa organizing is dito sa Quezon City, sa bulk dito sa kanang mga squatter. Dito ko nila gipasulod to organize And then, that one. you also helped GMA when she was president. Yes. In what capacity were you helping? I was then designated as political officer Uh-huh. for Region 8 and some provinces of Bicol Region. Okay. So, dito ko, organizing sa ground, sa masa. And we have a parallel group, Oo. the kaibigan ni Gloria Macapagal Arroyo, yung KGMA, Oo. a parallel group. So, sige mi na nag-organize Okay. in Eastern Visayas. Oh. So, it became easy for you because it's really part of your nature to be part of public service and also you were part of government, obviously, no? Yes, Oo. Well, Republica will pause for a few reminders and when we come back, we'll talk to Ed Catarungan about how did Alsa Bisaya come into fruition and what are the objectives, who are the people behind this when Republica returns. Okay, you're back with us in Republica. I'm still Eric Espina and we're still talking to Ed Catarungan. He is the first nominee of the Alsa Bisaya party list. So Ed, 2016, you put this up. Whose brainchild? Who is the father? Who is the mother of Alsa Bisaya? Well, it's my brainchild. It's my ano. Okay. I decided it because prior to this, nag-organize nagi ko. Organizer na ko. I joined some other organization. Now, on 2016, ako ning giplano nga duhay akong opsyon. Inko probably kay ang ako magong heart kuan sa mga pobre, gusto na ako maghimog foundation Okay. nga makatabang-tabang sa kanang financial medical assistance o sa mga kuan. Oo. Wa ni sa akong isip ning
party list. Foundation gyud. Foundation akong isip. Pero wa ko kayo maka-post kay I registered this sa SEC, pero wa ko maka-post og tuda kay nasa government pa man ko. Okay. Ang 2019, nag-isip na ko, mura panahon na siguro ni kay optional ko. Panahon na siguro Optional retirement para lang makasabot sila. Oh. Optional retirement. Oh. Okay. Panahon na siguro ni nga mo ako ning ipadayon. Now, sa 2020 akong gikuan, pero every year ako ni siyang gikuan, ako gini siyang update. 2020 nagkuha ko radio program. So sa radio purely on public service. Among 1 hour program din sa Cebu, live streaming. Then ang akong mga officers akong gisabot nga unsa may yung plano niya pa nga nagkalisod man kita dani, we are involved in public services. Ay mayo og intran lang kay we also involved on the discussion of public issues. Okay. So yung nga para maka-bring out ta sa mga yangungo, sa mga grievance sa atong mga kaigsunan dito sa ground, ay mayo og kuan lang ta mo, intran lang ta ning bugno sa politika. Who were the people involved in this foundation? Ah. You're there, who else? Ako, the vice president is the wife of our board member, the president of board members league sa Caraga region, Okay. Ate Aimee Carmona. Then, She is your second nominee. yeah, Chito Aragon, Okay. our third nominee, he's also a media man. From Kuan? From Cebu? Cebu. Cebu na ni Chito Bugo, Aragon. Bugo. O Bogo, specifically. Bugo, oh. Then, naya itong mga amigo nga, di lang sila magpa-member, pero sila si Attorney Buno, our legal officer. My daughter is the Secretary General. Na itong grupo nga, nag-support sa ato sa public services na to, kanang mga tabang-tabang. Pero usa ni nabuhat nga party list, nagtabang na mo. Yeah. Daghan na mong natabangan. Yes. 2019 pa, 2020, when we have a radio program, nga na may mga isa tong tabang, so tabang-tabang na ta. Asa man ang inyong radio program? Usang Sa DYCM. DYCM? DYCM, AM o FM. Okay. AM o Then, FM? simulcast sa Radio Alyansa sa Butuan City. Okay. Na itong live streaming, Usa orasan ni sila, if you can just... 10 to 11, every day, Monday to Friday. 10 to 11. So, na sila yung mga problema, na sila yung mga yango, Mm. pwede sila mga to. Yes, na yung mga medical assistance request, Oo. may mga OFW ta nga, wa pang uli mo passport, ato nang tabangan. Ikaw may mutabang. Oh, tawag ta sa mga agency nga hain, ug di nga ni si Chito, kaming duha. Okay. Nagtabang. Ang nahibaw-an sa mga katawhan, ang DYCM na dapita din as Fuente. Pero kamo, ang inyong office, asa man dapita? Niyami sa It's Cortez, ang opisina sa Alsa Bisaya, naghimo sa mi dito og radio bot. Dito na lang mi nagprograma. Dito sa na among lusod? opisina. Oo. Okay. O naka-interconnect na lang dito sa main office sa DYCM sa Puente. Di na may muluwas sa mga office. Pangutanoon ti ka, Ed, no? Ed lang ako itawag din Yeah. Before I call you Congressman later on, no? Kanay nga, para sa mga namati, no? Ano yung pinakamalaking or natatandaan mong tulong na may lumapit sa inyo, natulungan ninyo? Well, duha, sa medical assistance, na ay may sakit nga, nagkinalan to siya og kanang whole body scan, worth 20,000. Ato nang tabangan. Then, usa ka pasyente nga dito sa Samar, among gipadala sa hospital. Muto dako-dako to. Okay. Oh. Thousands of pesos to nga atog yung lugaringan to natog tabang. Then, sa OFW nga side, I remember 3. Nga mong gitabangan katong wa iuli ang passport. Di mo sugot ang agency. We called up the POA. So, nagkandak og hearing once, giuli. Okay. Then, another OFW, nga di makabalik sa abroad kay, wa siya makatapos sa iyahang contract kay na-COVID siya. Pag uli nga rin, ipauli. Di man di ka makabalik dito o di mo hatag certificate ang agency nga imong dating applyan o no objection.
certificate of no objection. That was happened, so kuan lang mga months lang. Okay. So, we called them. Amo siyang ginan, di ka mo kuan, we will call up the POA. So, nauli na. Nahuli. Oh, damo pa nga atong na tabangan. Daghan pa. Oo. Trabaho nga gipananggal nga way kuan maayo sa inilasti sa labor. Pero I'll ask this to. Na may gitawag og mga gitawag og sektor mo gina. So na labor, na women. Ang inyong sektor, how would you really describe it? Kinsa gyud inyong giatiman? Who is your main focus? Inani ang hitabo na ni kuan, boss. We are not a party list nga representing the marginalized. Okay. We registered as a political party Okay. with a manifestation to participate this party list election kay muna man na karon ang uban. Oo. Ang uban party list, ang uban political party din join the fight of the party list election. Oo. But kami, we did not nominate any candidates for the local, Oo. but we focus kay kami mga kabus manggon we focus sa mga kaigsunan nato nga mabitbit na mo ilang mga yangungo sa mga pobre gid mi nakatutok. Okay. Sa mga kabus on fishermen, urban poor, farmers. Oo. In fact, muna karoy atong gitabang-tabangan. Dako kay tabang nang naa kay kuan radio program siguro kay mas dali sigurong kuan no makatabang dayon mo, makatawag dayon mo sa mga kinahanglan tawagan ng mga ehensya. Yes, oo. And then kuan kaning why alsa Bisaya? Well, the words alsa is pag-angat. Oh. Atong gusto nga atong makaigsunan sa kabos nga nagyud sa liblib, pwede natong hinahinayon pag-angat by way of kung mapadala ta nila pag tagaan ta nila higayon mga tutas kongreso sa mga programa nga nakatutok yun sa para sa mga kabus. Kaya itong tanaw ron, the most utilized nga constituent sa atong nasod, ang pobre man. Kaya kanya itong mga kandidato, with due respect to atong national candidates, mukalit man lang na sila pobre o ti-eleksyon. Puro man na sila pobre. Mag-ilugay man gina sila, ako pobre ko. Ako. Pero, ug na naman gud pa kadaog na, neglected naman dire. And secondly, ang atong political, ang party list law, medyo di naman subay gyud sa pagkainak sa maong party list. Because the party list law was enacted, kuan man gini, purposely to represent the marginalized sector. But because of that Supreme Court ruling, nga gi-allow na ang political party to participate this party list election, kadaghanan sa ato ang mga party list representatives, mga traditional politician. Okay. Mga asawa sa congressman, mga mayor, nga wa na fix tapos na ilang term, unana. Ang pasabuti mo kung national kuan ka, political party ka, pwede ka magtukod og imo kaugalingong party list. Yes. Okay. Yes. O damo man ron. Sa inyo wala mo kuan, wala mo national party nga gikuan. Wala. Wala. This regional party nga mo. Regional ning inyo. Yeah. Okay, you answer the question Alsa, ngaman Bisaya man. Because kadaghanan sa among mga members, puro mga Cebuano, niya maka-stay sa Visayas area. Og sa Eastern, Mindanao, Central. kay mga Bisaya Yes, sad. oo. So muni nga Alsa Bisaya nakatutok tag. Inang bitaw mi nga man di man Alsa Pilipino. Ingkuday, we are focusing kay di man pwede nga ang atong kapasidad maubos nato ni. Naglisod nga ni pag-ubos ang presidente sa problema. Kita pa. So little by little din ita magsugod sa atuag yung lugar kung di ta nagsugod nga na buhi nakatanaw ta sa kapobrihan sa kalihukan sa atong mga Di na inyong tugkaran gyud, kana gyud mismo din na. Yes. That's why it's Alsa Bisaya. Yes. Okay, unsa may reception sa mga inyong mga pagkampanya kaning inyong pagpaila sa Alsa Bisaya so far? Well, una, siyempre sa ato ang ilagong para sa Mindanao last week dito ko. Ang ilang kalipay nga for the first time dito lang sila makabagat og nominee nga hinlusad nga to sa ground. Okay. Kadaghanan niya pa mga rit tarpulin. Walay mga rin nga nominee. Ikaduha, nakita nila nga ako lang siguro ang party list nominee nga pobre. Okay. So, kasabot ko, ilang tanaw, nakasabot ko kung unsa ang gibatyag sa ato mga kaigsuunan ng mga kabos. Muna ilang kwan. Ang number one yun kay physically, Makita ang ka. to ako. Hasta si Chito Aragon, Yes. hasta katong inyong second nominee. Si Ate Amy, uban dito. In fact, si Chito karon
barangay-barangay, house to house. Okay. Sa North District. Okay. Kuan, in our last portion, we're going to ask Ed Catarungan what is the possible areas of legislation which he would like to introduce when he becomes a party list congressman sa pagbabalik po ng Republika. Okay, nagbabalik po ating programang Republika. Kausap pa rin po natin ang Alsa Bisaya. Ang kanilang first nominee ay si Ed Catarungan. Ed, in terms of legislation, because that is really the bulk of the work of the party list, no, legislation. What, on the top of your head or in your list, would be your legislative agenda? Ang number one is financial medical assistance. Kaya sa among experience, di nata sa radyo karon, kadaghanan sa itong makaigsunan mo doon na nga posible pang mabuhi, mamatay na lang kay wa may kapas nga ikapadoktor. Kanang uban nga programa sa gobyerno like Malasakit Center, the PhilHealth will only effect after nga makumpine ka. Pero prior sa imong confinement, kinahanglan ka man og mga laboratory, mga unsa, wa may kwarta. Wa may katabang. So ang doktor karon di naman mo hatag og mga prescription ug wa gyud laboratory kuan result. So amo nang usa na sa atong agenda mo gina number one nga mahimo tag legislation nga isundog nato sa laing nasod nga kinahanglan ang atong mga kabos mo'y priority tagaan nato og libre na sa tanan. The government hospital should establish nga ilang mga laboratory testing center nga di na kinahanglan nato pangayuan pa og or presyon na itong mga tao, padungan sa private institution para lang magbayad. Or halimbawa, padungan ka nga to sa mga laboratory nga private, it should be shouldered by the government. Kani mga funds appropriated for the congressman, nganong di man nato butangan og pondo din na, mga sub-projects. So what you're saying is kung ang pasyente kinahanglan lab work, di lang kay government hospitals, pwede po sila magamit sa private. Yes, kay namakaroy pondo sa mga congressman nga pwede nimong i-deposit sa mga private hospital. Nga iiba na lang din na ang ilang kuan. In fact, ako lang i-recall the time of Congressman Delmar, murag may programa siyang inana. Secondly, I want to review the law on drivers roles. Then this private motor vehicle inspection center. Okay na sa kay damong hinduol sa ato nga mga drivers kadaghanan ros mga buhi sa atong mga kaigsuonan mga driver. Nga naglisod pagkuha og student permit moagi ka na sa kanang driving school. Moagi ka ni driving school, wa may limit dito ang presyo, tig 3,000, 4,000, 5,000. Whereas during my time as director of LTO, wa man na. Mukuha ka og student permit, diretso lang. Karon dili. Now, muhimo kag magkuha kag professional driver's license na gyud. Mas grabe mo spend og dagko. Mas lisod ang Lisod professional. unya mo spend kag dako nga kwarta. Katong napay international license, usa pa man Lahi to, di Lahi po mo na moagi sa kuan sa LTO, private man na, accredited na nga kuan. Okay. Oo. Pero sa government, mo spend gud ka dinag karon, moabot ko tinag 10,000. Tungod aning driving school tig 5,000, 6,000. During our time, wa man na. Now, I want to check the records of the mga accident nga karon na driving school og ang kanang wa pa driving school. We want to study carefully. Kumparahon. Kumpara na to ug kung sabay tinuodan Kay this is additional burden sa ato mga kaigsuonan ng mga kabos. In fact, damo kaya to dool mangayog tabang mangutang kay di makakuha og lisensya. Tungod ani. So ato ni og kaning private motor vehicle inspection center. Okay. Usa na sa akong kuan kay because I was there for 11 years. Ato ning tutukan sad. I will ask you, Ed, no? Dugay na ka sa LTO. Kanang mga traffic violations, bayad man ka ana, di ba? Nakibayad ana. Sa laing nasod, in order to stop graft and corruption sa sa level sa police, nakay points. Hatagang kag points ba? Let's say 100 points. Kada madakpan ka, may nusan kag points. Hangtod kung mahurot gani na nimo, di na ka mahatag og lisensya. Lisensya. Nanaroy ato ang point system pod. Nanatay points system LTO. Karon, ug mo renew ka karon sa imong LTO, lisensya, dati ka nang may lisensya. Allowed ka na og 10 years. Okay.
Pero kung tuwa kay violation dito nga naka-record sa LTO, Oo. nga nadakpang ka, reckless ka Oo, na. oo. 5 years ka lang. 5 years lang. Oh. Nananaro point system. So, how do you now try to prevent the corruption at the street level in terms of kabalo bitaw ka sa Yeah, Manila? I know. Magkano ba? Ganito, ganon. Ah, Kung gamiton mo ang point system, di na pwede. pwede na, pero ang inani magod ang sitwasyon. Under the law, we are authorized ang LTO to deputize Okay. local enforcer, PNP enforcer. In fact, kanang mga tawhana, wa man tay control during the time of the enforcement of the LTO law. Wa man tay control kay di man nato under sila nga unit. Separate unit only nga ato silang gideputize kitagaan og TOP. There are concerns god sa mga apprehension nga inani gihimong pangan ng TOP, but there are some regions nga wa gyud mo deputize ang uban. Okay. I-control ang deputation kay murang may naay reports nga pahibalo nga kining TOP sa LTO usahay gamiton sa di tama. Napoy suggestion nga imbis nga isaka ang penalties sa pagbayran sa mga violations. Kaya di na man ang negosasyon kung taas kayo bayran mo na ng putlan no ihatag sa ilalom. So ikanaog nimo ibababa mo yung mga penalties yung magkano ang ibabayad para hindi na pwedeng nakawin kahit 20 pesos hindi na rin nakawin. Ito yon. During my stint as RD, time ni Maruhas, I was one of the committee nga gidesignate to study this. May naay law nga Department Order Okay. 14-01 Oo. nga nag-increase sa penalty. Ang bus pag kolorom 1 million. Oo. Ban kolorom 200,000. Oo. And the most nga pinakataas og penalties di mo kalibutan in terms of traffic violations Kita. or Pilipinas. Kay ang bus 1 million. Oo. Oh. So, ang motorcycle tig 6,000 ang kolorom. Jeep 60,000. Nabanggit mo yung motor. Mm. Oo. Mainit yung issue sa motor no kay naidaghang riding in tandem. Yeah. Na ako ni proposal nga kanang plate number ko no kuan ako no murag pahalang pababa dili pa ganito. Nagi batas na. Pero wala pa nagibuhat no nga ang plate number padong silong. Wa pa. Naibatas nga dako ang plate number atubang og sa likod. Okay. Ibutang. Oo. Wa pa na ro ma-implement kay murag naay mga objection. Murag i-hold pa na. How about yung sinabi ni Senator Gordon Siya may utor na. nga kuan kayong plaka vest nga ang nag-drive sa motor in order to prevent kanibang riding in tandem ang nagda-drive ng motor merong May vest sa likod na may plate number din ng sasakyan niya para ma-identified na yung gumagamit ng motor yun din ang may-ari May chaliko. o may chaliko. So, well, okay na pero paano kung may nanay backride? So, mapirit ang checkpoint pagpaunong Yung back ride ngayon ang gagamit ng chaliko. kasi pag makita mo na yung nag-back ride yun ang plate number yun din ang sa baba. Oh, yeah, para yeah. hindi magamit sa kuan sa riding in tandem or for crimes. Ako, pabor po na. Good suggestion mo na. Di ba? Pero kana, additional bar din na sa mga motorist. Chaliko lang. Magpahimo kagig chaliko. Chaliko nga naay kuan nga naay numero Or we will require the dealer to to furnish. kay nga naman usay free man ang ilang helmet gani. Oo. Kauban sa ilang pag-dispose ang chaliko. Tingin ko mukhang mas mahihirapan yung mga riding in tandem kasi maggamit ka na ng vest Nandyan yung plate number mo. So pag may krimen, makikita yung Madali plate ka. number. Pag tinanggal mo, violation. Pwede. Diba? We support. Pero ang ako lang, sir, kanang penalty nga imong gi-issue, I want that to revise yun. Usbon. Grabe ang Sobra ban. kataas, no? Yes, we were designated to study that, but when we presented our proposal to reduce, ingko ka na 1 million, ni mo na itong 20. Okay. With suspension of the operation. Now, plate number. You will be congressman. Anong pwedeng itulong ni Ed Katarungan para yung plate number mabigay ka agad, hindi lang for registration pa Well, when I was in the LTO, usa sa plano nga, kada region butangan og planta. Okay. Like now, naghimo naman tag lugar yung planta ang LTO sa Central Office.
pero di makaya ang printing. Dati, may lugarin ng planta ang Region 7, dito sa Lapu-Lapu. Now, the proposal, when I was still there, na in every region, butangan na lang ang planta. Pagluwas sa sakyanan, upan Na ang ano yun? plaka. Ibutang na daan sa dealer ang plaka. Kasi anong nangyayari, nabenta na yung kotse, yung dealer, wala pa rin, hindi pa rin naparehistro yung Akong sakyanan, Oh, 3 years karong Mayo, wa pa'y plaka. Opel plaka. Wa pa. Kisay-sad ang dealer. LTO. Ang LTO. LTO may maghimos Usahay plaka. ang dealer, hinay mo lihok. Dili. I mean, rather, ang mga dealer. Dili. Kuang gina, kay pag-register nila, ilan man ang isubmit nito sa LTO. Okay. Ang production yun ang kulang. Production. Production. Muna nga, mag-directors conference dito, proposal ginapirmi na mo nga, i-regionalize ang pagbutang o planta. Okay. Kaya planta ron dito, pares man lang sa mag-Xerox. Para mas dali. Dali na. Inana nga to ang proposal dati. Okay. Ed, last 1 minute, please make your pitch for the public to support ALSA Bisaya. Well, sa atong mga kaigsunan, kami bilang representante sa Alsa Bisaya, atong party list number is 24, among ipahibalo sa inyo nga ang among advokasya, inani, pagtabang, priority na to medical financial assistance atong mga kaigsunan. Then, unsaon na to, paghimo og programa nga makahatag ta og mga livelihood, at least ma-uplift, maalsa na to ang mga kinabuhi sa atong mga kaigsunan nga mga kabos. Hinauton ta nga inyong mabasa nga kami lang ang representante nga mga pobre. Ramdam na mo, bati na mo, batyag na mo kung unsa ang gibatyag sa atong mga kaigsunan nga mga kabos. Hinauton ta inyo kaming tagaan og higayon nga mahimo nyong representante ngadto sa Kongreso sa Balay Balauranan. Daghang salamat. Okay, that was Ed Catarungan, first nominee of ALSA Bisaya. Thank you very much for spending your time with us. Salamat, At ito sir. po si Eric Espina na sana po'y humihingi sa inyo na itong mensaheng iiwan ko sa inyo ay sana'y maging uyayi at lunggati ng ating mga magulang at siyempre ng ating pambansang Pilipinas. Pero bago po yan, gusto ko lang pasalamatan po. Nagpadala po si Senator Kit Tatad sa akin, kanyang libro. Thank you very much, Senator Kit. Kakapadala pa lang nito via courier. Thank you very much. Very good reading. At dyan po nagwawakas ang ating programang Republika. Palagi kong sinasabi sa inyo, magmasid, makialam, higit sa lahat ay manindigan. Dahil wala pong magmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat, maayong gabi kaninyong tanan.